Noong unang panahon sa sinaunang China, isang hukbo ng mga sundalo ang naghihintay sa loob ng kastilyo, habang ang kanilang mga tarangkahan ay inaatake ng mga kaaway. Nakita ito ng emperador at nanigas siya sa takot dahil nanginginig na rin ang lahat ng kanyang mga kawal. Lumalabas na ang hari ay tumanggi na maglaro ng soccer sa isang malupit na kilala bilang Angus Khan, na nanira sa maraming kaharian ng manalo sa kanilang bersyon ng laro. Sa lalong madaling panahon, ang larangan ng digmaan ay nagsimulang palibutan ng mga sangkawan ng mga uwak, na kayang takpan ang buong kalangitan. Ang mga sundalo ay naghihintay ng walang pag-asa ng ang isang higanting bola na mabilis na lumapit patungo sa kastilyo at sinisira ang mga pinto ng walang kahirap-hirap. Mabilis na napagtanto ng mga sundalo na may isang bagay na sumusugod mula sa ilalim ng lupa, sa kanilang sorpresa, ibinunyag na sila ang Made in China na Avengers. Mabilis silang naglunsad ng mga pag-atake sa ere na naging dahilan ng mga sundalo na mapilitang umatras sa takot. Habang ang Asian Hulk ay dinurog ang mga sundalo sa maraming piraso. Ang Pinoy Spider-Man ay sumali rin sa labanan at mabilis na tinali ang mga sundalo sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang mga sapot na nagpapahintulot kay Torch na sunugin ang mga ito. Sa lalong madaling panahon ay mas maraming mga kalaban ang nagsisimulang magpakita habang ganap nilang sinisira ang hukbo sa pamamagitan ng paggamit ng kanilang nakakatakot na kapangyarihan. Kabilang dito ang isang bersyon ng Cyclops na nagpapalabas ng nagyayelong laser at ang kanyang masyadong pasaway na kasama na ang sandata ay higit pa kaysa kay Captain America. Ang mga sundalo ay ganap na natalo dahil sa mga kakayahan ng mga ito tulad ng mga Avengers, ngunit hindi sila ang tunay na Marvels dahil sila ang tinatawag na Revengers, at sila ang dahilan kung bakit kinatatakutan ng lahat ng hari si Angus Khan. Minsan sa ibang pagkakataon, ang isang kaharian ay nahaharap din sa parehong nakakatakot na banta, dahil ang hari ay binibigyan ng pagpipilian na talunin si Angus Khan sa isang laro ng soccer, kung hindi ay ganap silang aatakihin ng grupo ni Angus Khan. Ang masama pa, ang mismong ministro ng hari ang nagtaksil sa kanya dahil halatang tinutulungan ng matanda ang kalaban para pabagsakin ang kaharian. Nais ng ministro na ipakasal ng hari si Prinsesa Chang sa kaaway upang malutas ang hidwaan, ngunit ang prinsesa ay nawawala mula ng matanggap ang nakakatakot na balitang ito. Lumalabas na ito ay tumakas kasama ang kanyang dalawang kasambahay habang hinahanap nila ang walong maalamat na Kung Fu Masters upang iligtas ang kanilang bansa. Hindi na pagtanto ng prinsesa na ang mga Kung Fu Master ay bumagsak na dahil sila ay nahihirapan na kumita ng anumang pera sa pamamagitan ng paggamit ng kanilang mga kasanayan sa pagputol ng mga gulay at paggawa ng pansit para sa mga mamimili. Ang mas malala pa rito ay napipilitan silang maglaban ng marurumi para sa isang bar na pinamamahalaan ng isang babaeng mukhang museo ng mga sakit. Ang masama pa ay lahat ng mga manggagawa sa gobyerno ay ganap na kurakot dahil sinasamantala nila ang mga Kung Fu Masters, at sinisira ang kanilang dignidad sa pamamagitan ng pagpapahiya sa kanila sa harap ng karamihan sa kabutihang palad ang mga pang-iinsulto sa kalaunan ay ikinagalit nila na naging sanhi na suntukin ng isa sa mga master ang opisyal na parang lumilipad na manika dahil sa kaganapan nawalan silang lahat ng trabaho ngunit ang madre ay tila hindi nag-aalala dahil tinititigan niya ang tai chi master na parang nakahubad bago pa malaman ng mga ito kung ano ang susunod na gagawin Dumating ang isang monghe na kilala bilang hideng at sinabi sa kanila na inaalok sila ng trabaho para maglaro ng soccer ng isang opisyal ng gobyerno. Sa halip na tanggapin ang pagkakataong ito, nagpa siya ang mga kung fu masters na magnakaw sa kanilang magiging amo upang tuluyan na nilang mabigyan ng hustisya ang mga tiwaling opisyal. Ang hindi nila namamalayan ay isang misteryosong lalaki na tinatawag na Mao ang nakikinig sa kanilang pag-uusap at sinabi niya sa kanyang kaibigang si Ling na mayroon na silang pagkakataon na yumaman ng husto plano niyang iligtas ang opisyal ng gobyerno at sa kalaunan ay sumali sa soccer team, dahil bibigyan sila ng magandang gantimpala kung may liligtas niya ang bansa. Gayunpaman, ang babae ay may maliit na pananampalataya sa kanyang plano dahil wala silang kahit na anong alam sa kung fu, at ang mayroon lamang sila ay isang sirang mahiwagang salamin na ibinigay sa kanila ng kanilang master. Ang masama pa ay walang pera ang dalawa, at napilitan pa silang tumakas sa restaurant para maiwasan ang pagbabayad maya-maya, ang mga Kung Fu Master ay dumating sa lokasyon ng manggagawa ng gobyerno, at mabilis na napagtanto na ang kanilang amo ay si Princess Chang. Nagpa siya ang mga ito na maningil kaagad kaya itinali nila ang prinsesa at nagsimulang maghanap ng anumang mahalagang bagay na makikita nila. Nakapagtataka dahil ang nakuha lamang nila ay isang bungkos ng mga dokumento na itinuturo ang kanilang kriminal na nakaraan, na nagpapakita na ang pagnanakaw na ito ay hindi ang kanilang unang beses. Bago nila malaman kung ano ang susunod na gagawin ay mabilis nilang nakita si Mao, ngunit ang lalaki ay nahuli kaagad ng mga Kung Fu Masters. Kasabay nito ay dumating din si Ling kasama ang isang grupo ng mga bantay na kanyang kinuha dahil sinusubukan din niyang iligtas ang prinsesa, ngunit nakita na lamang niya na nakalaya na ang prinsesa. Lumalabas na plinano na ng prinsesa ang lahat sa simula pa lang, dahil alam niyang pupunta rito ang mga masters, at nagpa siya na i-blackmail e sila sa pamamagitan ng paggamit ng kanilang mga kriminal na nakaraan. Dahil napagtanto na naisahan sila, ang Kung Fu Masters ay walang pagpipilian kundi ang sumang-ayon na sumali sa soccer team, bago naglaho tulad ng isang grupo ng mga bubuit. Nakita ito ni Ling at nagpa siya na tumakas din, kaya si Mao lamang ang naiwan sa loob ng gusali na ngayon ay kailangan na harapin ang prinsesa ng magisa. Sinisikap ng lalaki na kumbinsihin ito na payagan siyang sumali sa soccer team, at sinabi pa niya na handa siyang talikuran ang lahat ng kanyang dignidad. Naging dahilan ito upang kunin ng prinsesa ang kanyang kutsilyo at nagbanta na kung hindi aalis ay mamamatay siya. Habang si Mao ay nagsisikap na magpakyut sa prinsesa, sinipa siya nito habang si Ling ay nagmadaling bumalik at nakitang nasaksak ng kutsilyo ang kanyang kaibigan kaya agad na tumakbo upang tumulong, ngunit mabilis niyang nalaman na ang sandata ay kasing peke ng dignidad ng lalaki. Kinabukasan ay patuloy na sinusundan ni Mao ang prinsesa at nakarating sa sentro ng bayan, kung saan nakita niya na naghahanda ang mga master na maglaro ng soccer laban sa isang kahinahinala na koponan. Sinabi ng prinsesa sa mga tao na kung sino ang makakapagpasok ng bola sa loob ng higanting basket ay siyang magwawagi at makakakuha ng karangalan na ipagtanggol ang kanilang bansa, ngunit tila walang masyadong natutuwa sa premyo na ito. Sa lalong madaling panahon ay inilabas ng mga sundalo ang metal na bola at inihagis ito sa hangin at ang magkabilang koponan ay galit na galit na nagmamadaling tumungo sa bola. Mabilis na nakuha ng kalaban ang unang sipa habang ang madre ay tumalon patungo sa gusali at pumasok sa silid at sa kalaunan ay napigilan niya ang bola at tumindig na parang lalaban talaga. Sumugod din ang mga kaaway sa loob ng gusali at sama-sama na inatake ang babae ngunit nagawa niyang ihagis ang bola papunta sa kamay ng master ng Tai Chi. Galit na sinalakay ng mga kalaban ang lalaki para subukan na bawiin ang bola, ngunit nagawang kontrahin ng master ang mga kalaban at pinasayaw sila na parang mga baliw bago sila tinaboy. Sa kalaunan ay sinipa ng lalaki ang bola patungo sa monghe, na tumira ng bola papunta sa madre na direkta niyang ibinato ito patungo sa basket. Gayunpaman, Nakita ito ng mga kalaban kaya nagawa nilang pigilan ang bola at makuha ito upang masubukan din nilang makapuntos. Ang higanting metal na bola ay lumipad patungo sa basket, ngunit nagawa ng monghe na maputol ang tali na nagiging sanhi ng pagbagsak agad ng basket. Nakita ito ng mga kaaway at mabilis na tumalon pababa para mahila pabalik ang mga kadena, ngunit nagawang pigilan ni Yideng ang mga kalaban sa pamamagitan ng paghagis ng kanyang tungkod sa dingding. Bago pa makapasok ang bola sa basket, ang madre ay nakalundag at nahawakan ito sa huling sandali, ngunit bago pa siya makapuntos ay narinig niya ang mga kalaban na nagmamakaawa sa kanya na huminto. Sinasabi nila na kailangan nila ng pera para sa kanilang mga nagugutom na pamilya, dahil kinuha na ng gobyerno ang lahat ng nasa kanilang mga tahanan. Narinig ito ng madre at nahabag siya sa mga ito, ngunit bago pa siya makapagpasya kung ano ang susunod na gagawin ay tinambangan kaagad siya ng mga kaaway. Mabilis na nabunyag na ang mga kalaban ay talagang mga asasi na ipinadala upang magambala ang mga ito at mahuli ang prinsesa. Agad silang sinalakay habang pilit silang pinipigilan ng mga kung fu masters, ngunit mabilis na nadaig ang madre dahil ang kanyang sandata ay itinapon palayo sa gusali. Napagtanto ng iba pang mga master na may mali kaya tumalon sila papasok sa gusali upang tulungan ang kanilang mga kasama habang nilalabanan ang mga kaaway. Napansin ng mga asasin ang mga dumating na mga master kaya nagsimulang maghagis ng mga smoke bomb na kalaunan ay nagpapahintulot sa kanila na makatakas. Dahil dito ay hindi nabantayan ang prinsesa at hindi mabilang na mga bandido ang nagsimulang sumugod sa kanya. Ang masaklap pa, ang mga sundalo ay tila mga duwag dahil sila ay tumakbo palayo sa lugar at iniwan ang prinsesa ng mag-isa. Nakita ito ni Mao at nagmadaling pumasok para tumulong, ngunit nagulat siya sa kaunting panahong ito dahil iniwan din siya ng kanyang kaibigan. Bago pa mahuli ang prinsesa ng mga tulisan, si Mao ay tumakbo upang iligtas ang babae at ginamit ang kanyang sarili na parang kalasag ng karne habang sinusubukan na magpagwapo sa parehong oras. Ikinatakot ito ng prinsesa ng higit pa kaysa sa mga kaaway dahil tumatalsik ang dugo ng lalaki tulad ng isang fountain ng tubig, at sa huli ay nahuli silang dalawa. Ang mga asasin pala ay ipinadala doon ng masamang ministro at inutusan na ikulong ang prinsesa at buwagin ang mga kung fu masters upang matiyak na mananalo ang mga kalaban. Ang mas malalapa, si Mao ay malubhang nasugatan mula sa mga nakaraang pag-atake at ang prinsesa ay sinisisi ang lahat sa kanya sa pamamagitan ng pagpapahirap sa kanya dahilan para mawala ang kanyang huling selula ng utak sa kabutihang palad, ang lalaki ay nakabawi sa kalaunan at sinisikap na makuha ang tiwala ng mga bumihag sa kanya sa pamamagitan ng pagtulong sa kanila sa lahat ng bagay sa loob ng nayon. Kabilang dito ang pagpapakita sa kanila ng kanyang pinakabagong imbensyon, na kinabibilangan ng isang kahinahinalang Barbie doll, na ginagawang mangmang ang lahat ng mga lalaki. Sinusubukan din niyang mapabilib ang prinsesa sa pamamagitan ng paglalaban ng mga damit nito kasama ang kanyang damit panloob, ngunit sinuntok lang siya nito sa mukha. Sa kalaunan ay nagawang ilagay ni Mao sa mapa ang lugar at ninakaw ang mga susi bago ito ibinigay sa prinsesa at ipinakita sa kanya na sa wakas ay makakatakas na sila. Ito ay nagpapahintulot sa kanila na tumakas sa gabi dahil plano nilang ibalik ang mga kung fu masters. Ang mga master sa kalaunan ay bumalik sa palasyo ng hari kasama ang lahat ng kanilang mga kaalyado at lahat ay nagdiriwang sa kagalakan. Gayunpaman, ang ministro ay galit na galit dahil ang kanyang plano upang isabotahe ang prinsesa ay hindi gumana, kaya nagsimulang magplano para sa isang bagay na mas delikado pa. Kalauna ng gabing iyon ay nahanap ni Mao ang prinsesa at sinusubukan niyang sabihin sa kanya ang kanyang tunay na nararamdaman. Nakapagtataka dahil mabilis na dumating ang hari kasama ang ministro, dahil inaakusahan nito si Mao bilang isang magnanakaw na kumuha ng mahalagang bagay sa palasyo. Nagawa nilang patunayan na ang lalaki ay walang iba kundi isang manlilin lang, na interesado lamang sa pera ng babae na naging dahilan upang lumayo ang prinsesa sa galit. Ang masama pa sa parehong oras, ang mga kung fu master ay nilason, at inakusahan din ng ministro si Mao para sa mga krimen na ito sa kainutusan ang mga sundalo na arestuhin agad ang lalaki. Dahil napagtanto na matatalo sila sa nalalapit na laro, walang pagpipilian ang prinsesa kundi ihandog ang sarili na pakasalan si Angus Khan, upang ang kanyang mga tao ay maligtas sa kamatayan. Kinabukasan, ang prinsesa ay patungo sa kasal habang si Mao ay nakakulong sa loob ng bilangguan kasama si Ling, ngunit mabilis nilang napagtanto na si Prinsesa Chang ay dumadaan sa kanilang gusali. Sinubukan ng dalawa na pigilan ang kasal sa pamamagitan ng paggamit ni Ling sa mahiwagang salamin upang subukan na ipakita ang liwanag ng araw patungo sa prinsesa at makuha ang kanyang atensyon. Nakapagtataka dahil ang salamin ay nakagawa ng isang napakalaking laser beam na bumubulong ng mga salita papunta sa mga dingding. Sa lalong madaling panahon ay napansin ni Mao na ang kanyang kaibigan ay dahan-dahan na lumulutang sa hangin, lumalabas na sa wakas ay nabuksan na niya ang lihim na kapangyarihan na ibinigay ng kanilang master na nagpapahintulot sa kanya na makuha ang mga kapangyarihan ng mga Diyos. Siya ay mabilis na lumipad patungo sa prinsesa, at sinabi dito na maaari pa rin silang manalo sa laro, ngunit ang prinsesa ay ganap ng nawala ng gana upang lumaban. Pinagalitan ito ni Ling dahil sa madaling pagkawala ng kanyang pananampalataya kay Mao, kahit na ilang beses na siyang nailigtas ng lalaki. Naging dahilan ito upang yakapin ng prinsesa ang dalaga habang umiiyak, dahil sa wakas ay napagtanto niya na siya ay mali. Kasabay nito, ang mga kung fu masters ay nagpaplano na harapin ang mga revengers, sa kabila ng pagkawala ng karamihan sa kanilang mga kapangyarihan. Ang mga tao sa kalaunan ay tumungo sa higanting stadium kasama ang kanilang mga kaaway, habang pinapanood ng hari ang laro sa tabi mismo ng kasumpa-sumpang si Angus Khan. Sa lalong madaling panahon, ang Chinese Hulk ay tumalon sa arena at nabigla ang mga tao sa kanyang hindi kapanipaniwalang lakas, na nagiging sanhi ng lahat ng mga kaaway na magsaya para sa mga revengers. Ang mga manlalaro ay pumila sa harap ng isa't isa, habang ang mga peking superhero ay nagsisimula na pagtawanan ang mga kung fu masters dahil alam nila na sila ay nawala ng lakas dahil sa lason. Inanunsyo ng tagahatol ang pagsisimula ng laro, habang ang mga revengers ay tumakbong galit na galit patungo sa mga master na may balak na pumatay. Ang Asian Hulk ay naglunsad ng bola at sinipa ito gamit ang napakalaking puwersa, na tumama sa mismong dibdib ng monghe at muntik ng mamatay. Sa kabutihang palad ay nailigtas ng madre ang kanyang buhay, ngunit ang mga kalaban ay patuloy na sumusulong sa kanilang layunin. Mabilis na sinubukan ng iba pang mga master na pigilan ang mga revengers, ngunit agad silang pinatumba sa malakas na pag-atake ng kalaban. Nakita ito ni Zoro at nagsimulang labanan ng zombie Wolverine, ngunit ang kanyang sandata ay hindi tugma sa mga kuko ng kalaban, na pumutol sa kanyang sandata at binagsak siya sa lupa. Ang iba ay nagsimulang madaig ng mga revengers ng napakabilis habang sinusubukan nilang ilayo ang bola sa kanilang layunin, ngunit hindi sila umuubra sa mga nakakatawang kapangyarihan ng kalaban. Sa lalong madaling panahon, si Torch ay nagpalabas ng apoy patungo sa madre ngunit mabilis siyang naligtas ng Tai Chi Master na nagpalabas din ng matinding kapangyarihan. Gayunpaman, ang Pinoy Spider-Man ay nagpakita at humawak sa leeg ng lalaki, bago siya hinatak pabalik at naging dahilan upang siya ay bumagsak sa lupa. Mabilis na napagtanto ng mga tao na hindi sila mananalo sa laban dahil tatlong kung fu masters na lang ang nakatayo. Sa huling sandali ay gustong malaman ng monghe kung maari pa rin silang manalo, ngunit mas pinili ng madre na sumagot ng mas malabo. Naging sanhi ito upang silang lahat ay matamaan ng bola ng apoy at matalo sa laban. Sa lalong madaling panahon ay nagawa ni Mao na makarating sa stadium at nakita na ang lahat ng Kung Fu Master ay ganap ng natalo, na walang sino mang ang naiwan upang ipagtanggol ang bayan. Gayunpaman ay mabilis na nakaisip si Mao ng isang ideya, pinaplano niyang ibalik ang mga master sa pakikipaglaban sa pamamagitan ng paggamit ng kapangyarihan ng mahiwagang salamin. Kasabay nito ay sinimulang balaan ni Angus Khan ang hari upang sumuko, ngunit nagulat sila nang makitang dumating ang mayordomo ng hari upang ipagtanggol din ang bayan. Ang Revengers ay tumingin sa matanda na parang walang iba kundi isang biro, bago tumungo at sinipa ang metal na bola na nagpatumba sa Mayor Domo sa dingding. Ang mga kalaban ay tumawa ng baliw sa kahinaan ng kanilang mga kalaban, habang ang general ay nagpasya na pumasok at ipagtanggol ang bayan. Ang mga Revengers ay umatake ng galit na galit sa pangalawang pagkakataon, at tuluyang nabali ang braso ng lalaki. Nang walang ibang pagpipilian ay sinubukan ng general na maging Power Ranger, Ngunit na pabagsak kaagad tulad ng kanyang kaibigan. Nang ang lahat ng pag-asa ay tila nawala, ang mga sibilyan ay nagsimulang sumugod sa stadium dahil hindi sila papayag na bumagsak ang kanilang kaharian at bayan. Galit na galit na tinitingnan ng mga revengers ang mga tao, habang ang mga mamamayan ay nagsimulang magtipon sa isang bundok ng mga katawan ng tao at nagpaplanong magsakripisyo para sa karangalan ng kanilang bansa. Gayunpaman, ang mga kaaway ay tumanggi na magpakita ng anumang awa sa mga tao, at ang Chinese Hulk ay direktang naglunsad ng bola patungo sa mga sibilyan. Nakapagtataka dahil ang metal na bagay ay biglang nawala at ang mga tao ay nagtataka kung paano sila nabubuhay pa. Ngunit di nagtagal, isang liwanag ang nagsimulang sumikat na nagdulot ng isang napakalaking pagsabog na nagtapon sa mga tao. Ang mga mamamayan sa kalaunan ay bumagsak sa sahig na parang mga basura, at ang mga Revengers ay nagsimulang magdiwang para sa kanilang pagkapanalo. Ngunit maya-maya sa wakas ay isang kalahok pa ang patungo sa larangan ng digmaan, na ikinagulat maging ng mga kalaban. Lumalabas na ang natitira na lang sa kanila ay isang maliit na batang babae, na nagbabalak na ipagtanggol din ang kanyang bansa, ngunit ang mga Revengers ay walang intensyon na magpakita sa kanya ng anumang awa. Direktang inilunsad ni Hulk ang bola sa batang babae, ngunit mabilis siyang naligtas ng isang malakas na nilalang na nagmula sa langit. Lumalabas na ito ay si Mao at siya ay nagpasya na sumali sa laban, dahil nakuha na niya ang kapangyarihan ng Monkey King. Sa lalong madaling panahon, ang kalangitan ay nagsisimulang magdilim habang ito ay nagiging sanhi ng pag-ihip ng hangin, at ang mga revengers ay tumingin sa itaas na may pangamba habang ang isang liwanag ay nagsimulang mabuo sa gitna. Mabilis na nahayag na ang mga Kung Fu Master ay nagawa na ring magbagong anyo bilang mga Diyos, at mabilis na dumating upang harapin ang mga kaaway, habang tinutuya ni Mao ang pag-atake ng mga naghihiganti. Ito ay lubos na ikinagalit ng mga kalaban, ngunit ang mga Master ng Kung Fu ay nakagawa ng kanilang mga mahika, habang direktang itinutuon ang kanilang mga enerhiya sa lupa. Nagulat ang mga kalaban nang makitang maraming kamay ang umaangat mula sa sahig, habang ang isang higanting bulaklak ay nagbukas ng portal patungo sa ibang dimensyon, na kalaunan ay naglalabas ng isang napakalaking gintong estatwa. Nakita ito ng mga revengers at agad silang umatake sa pamamagitan ng pagsipa ng kanilang bola patungo sa estatwa, ngunit nagagawang harangan ng estatwa ang mga pag-atake kahit ilang beses silang sumipa para sa layunin. Kalaunan ang gininto ang Diyos ay nakapagparami ng mga kamay sa likod nito, at nagpapakita ng hindi mabilang na bowl ang metal sa mga palad nito, bago ito inihagis ng direkta sa mga revengers. Nagdulot ito ng napakalaking pagsabog na nakapagpalipad sa mga kalaban at bumagsak sa lupa. Ang mga tao ay nagsasaya sa tagumpay, habang si Mao ay nagsimulang mag-isip ng isang mas malakas na atake na nagbibigay liwanag sa buong kalangitan. Sinamantala ng mga kung fu master ang pagkakataon at sinimula na salakayin kaagad ang mga revengers at ganap na mangibabaw sa laban. Sa lalong madaling panahon, isang higanting templo ang umangat sa kalangitan na kahawig ng muka ng demonyo, ang bibig nito ay nagsimulang bumukas at sinimulan nitong higupin ang mga revengers. Ang mga kalaban ay mabilis na sinipsip ng napakalaking istruktura, na kalaunan ay isinara ang mga panga at nagsimulang maglunsad palayo sa kapaligiran. Ang lahat ng mga mamamayan ay nagsimulang magdiwang dahil sa wakas ay nanalo na sila sa laban, Ngunit ang ministro ay mabilis na kumuha ng kutsilyo at ginawang hostage ang hari habang sinasabi sa mga tao na lumayo. Bago matapos magsalita ang lalaki ay napagtanto niyang umalis na si Angus Khan sa gusali kasama ang lahat ng mga sundalo na iniwan siyang nag-iisa. Nang walang ibang pagpipilian, nagpa siya ang ministro na saksakin ang hari ng paulit-ulit, ngunit nabigla siya nang malaman na ang kanyang kutsilyo ay gawa sa China. Binibigyang daan nito si Ling na kumilos at sinipa ang kontrabida sa ulo, na nagpabagsak sa kanyang kamatayan. Lumipas ang araw at gaganapin na ang isang kasal, at kalaunan ay tinanggap na ni Prinsesa Chang si Mao bilang kanyang asawa anuman ang ginawa nito sa kanyang nakaraan. Dito na nagtatapos ang kwento, sana ay nagustuhan mo ito. Kung hindi ka pa nakasubscribe ay magsubscribe ka na upang matulungan mo ang channel na ito. Mag-comment ka na rin tungkol sa kwento. Salamat!